tubig na ko dali. Inom tag mineral water gikan sa kumpanya sa Wilkins Pure Lanta. Inom ta dispensa. Kaya ang COVID kung nasa iyo maligsa na. Pero ang COVID butago muna di makita nga sakit. Pero kung nasa iyo lang lata ng kubira. Lata ng kubira pag kung sakyanan mo agi. Lata magandang kabaw karena pabang hangin ra. Kung may COVID din mayroong tao kuan magbagyo kaya rong maano mo panpan ng COVID. Ano na dito na namin sa kuan SM liko amo na liko SM mudigan nga dako Vale,